Hello guys! Welcome to another tutorial. In this video, itutuloy po natin ang ating pag-aaral tungkol sa usapang Ilocano. Okay, so pag-aaralan po natin yung mga words, yung mga phrases, or yung mga expressions na maaari nating marinig sa ating mga kasamahan. Lalong-lalo na kapag napapaligiran ka ng mga Ilocano. Diba, hindi mo naiintindihan ano ba yung mga pinag-uusapan nila, ano ba yung mga pinagsasasabi ng mga to. Okay, so ang video ito, ang tutorial na ito ay para po sa inyo. Okay, so sana po ay makatulong, no? Okay, paano ba i-translate yung salitang happy birthday? Sa Tagalog, maligayang kaarawan, di ba? Sa Ilocano, naragsak a panagkasangay. Again, naragsak a panagkasangay. Okay, so happy birthday yan. Naragsak o panagkasangay ken ka. Ayan, so yan ay happy birthday. That is true. That is true. Sa Tagalog, totoo yan. Totoo yan. Sa Ilocano, agpaisudayta. Agpaisudayta. Patawad. Ilocano, pakawan. Pakawan. I'm sorry. Patawarin mo ako. Pakawanen nak. Pakawanen nak. Okay. What are you doing? What are you doing? Sa Tagalog, anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo? Sa Ilocano, anyat ubram. Anya ti ubram. Or para mas mag-sound ka na fluent, anyat ubram. Anong ginagawa mo? Okay. Next. Are you going home? Are you going home? Uwi ka na? Sa Ilocano, agawid kan? Agawid kan? Agawid kasi is uwi. So, parang kapag nagtatanong ka, are you going home? Uuwi ka na? Agawid kan? Okay. Paano naman kapag uutusan mo siyang umuwi? Go home. Uwi. Or uwi ka na. Sa Ilocano, awid. Or agawid kan. Parang ganun din. Okay. Next. Paano naman yung hurry up? Bilis. Hurry up. Sa Ilocano, darasum. Darasum. Next. Next time. Sa susunod. Sa Ilocano, tun maminsanan. Tun maminsanan. Next time. Sa susunod na lang. Or pwede rin, tun maminsan-tun. Ganun. Tun maminsan-tun or tun maminsanan. Okay. Next. You are crazy. Baliw ka. Bagtit ka. Yun. Bagtit ka. You are crazy or baliw ka. Bagtit ka. Yan. So, kapag may narinig ka na nagsabi, bagtit. Yan. Masama yan. No? Baliw ka. Sinasabihan ka na, baliw. Next. Paano naman yung because? Because. Sa Ilocano, agsipud ta. Agsipud ta. Because. Next. I will do it. I will do it. Gagawin ko yan. Okay, I will do it. Aramidek to. Aramidek to. I will do it. Aramidek to. Okay. So, nadagdagan na naman po ang ating kaalaman tungkol sa usapang Ilocano. Sana po ay abangan po natin ang iba pa po nating magiging tutorial dito lang po sa ating Facebook page, Usapang Ilocano with Sir Dao. And please subscribe our YouTube channel. Thank you for watching.